Good day everyone. So this lecture video is all about linear regression. Okay. Our last topic bago tayo mag-midterm exam is the simple linear correlation. So it is related actually to linear regression. So ano ba ang ginagawa ng statistical tool na linear regression? So it is also used in correlational researches, or if you want to determine the association between the variables, but it is more on prediction. Can predict X or one variable from another. X from Y or Y from X. Vice versa. So if we have, di ba yung lagi natin sinasample na creativity and motivation, kung lumabas sa result na they are correlated, so pwede nating ma-predict ngayon kung given the score of creativity, what would be the score of motivation. Yun yung inaalam ng linear regression. Halimbawa, after determining the formula in the linear regression or the result, for example, we have 8 as our score in creativity. Since meron ng equation na nabigay si linear regression, malalaman natin kung ano yung possible result ng kanyang motivation. For example, if 8 ang creativity, more likely ang motivation niya would be 10. That is the purpose of linear regression. Pero class, keep in mind na dapat they are correlated to each other. So, yun yung prerequisite. Kailangan may correlation ang dalawang variables bago natin ipagpatuloy ng linear regression. Kasi, walang sense yun na ipe-predict mo yung score ng isang variable sa isang variable kung wala naman silang correlation at all. Diba? So, anong purpose nito? Saan natin ito madalas ginagamit? Usually talaga linear regression more likely sa mga more on academic siya eh. Halimbawa, ano more likely ang magiging score? Halimbawa, lumabas sa study na predictor ng board exam result. Okay. Ang sabihin na natin na GPA or General Point Average nung ikaw ay college. For example lang ha. So, napag-alaman na yung score ng board exam result at yung college GPA are correlated to each other. Okay, lumabas nung ikaw ay nag-compute, halimbawa nung correlation, linear correlation, lumabas na they have a high correlation. So, since they are correlated, pwede na nating i-pursue yung pag-compute natin ng regression if we want to determine kung predictor ba ng halimbawa nung board exam yung college GPA. So, in this instance, so pag nalaman natin na they are correlated at kinompute na natin yung kanilang regression, malalaman natin na okay, if ito ang magiging score niya, bawa ang kanyang average would be 87, more likely ang board exam result niya would be, sabihin na natin na 75. Okay, so yun yung nagagawa ni linear regression. Okay, of course, syempre sa correlation, di ba, there are numerous data at may pattern ng nako-compute because of the correlation. At doon, nalalaman natin yung kanilang predictor or predictive ability based on the linear regression. Okay. So,
Balikan natin yung sample natin nung nakaraan sa linear correlation, yung creativity and motivation, para at least merong continuation, no? So, we have two variables. So, napag-alaman natin na kapag ang isang tao pala ay creative, high yung creativity, ay high din ang kanyang motivation and vice versa. So, since established na correlated sila sa isa't isa, pwede natin silang ipagpatuloy na tignan yung predictive ability nila to each other. So, predict natin yung X from Y at Y from X. So, yung creativity, gawin natin siya na X and motivation, label na natin na Y. So, ang result ng previous na computations natin with the linear correlation, ang N natin ay 15. Okay, both 15. Summation of X natin ay 87. Summation of Y ay 100. Summation of X squared ay 563. Again, ito ay result ng table doon sa correlation, ha. Pwede nyo balikan yung notes ninyo. Okay, summation of Y squared, 712. Ang mean natin sa creativity ay 5.8. Okay. Ang mean natin sa Y ay 6.67. Okay. At ang summation of XY natin ay 615. So, ito yung mga data na kailangan natin para makompute natin ang linear regression. So, dalawa ang gusto nating malaman. Okay? So, tandaan nyo, X ay creativity, Y motivation. Okay, gusto nating malaman, ang goal natin is to predict Y from X, okay, motivation from creativity, and to predict X from Y. Dalawa. Okay? This is our goal. Ngayon, to determine that, to predict Y from X, okay, dalawa ang kukumpute natin. Una, compute the B coefficient. Okay, mamaya explain ko ano tong B coefficient na to, paano natin, ano ang formula. Okay, kukompute natin ang B coefficient. At dito, compute natin yung A coefficient. At ganun din sa B, sa predict X from Y. Okay, mukhang na-stop yung video kanina, but as you can see on the board, in the first one, which is the predict Y from X and predict X from Y, same sila, na-compute yung B coefficient muna and A coefficient, but magkaiba ang kanila magiging formula. Dito, ang gagamitin natin is this one. This is the A coefficient, predict Y from X, plus B, okay, YX siya because predict Y from X, okay, and X, multiply natin later sa B coefficient, and i-add natin sa A coefficient yung raw score. Okay? Anong raw score yung kukunin natin dito? Which is the X. Or yung manggagaling sa creativity. Kasi, tandaan nyo dito, predict Y from X. Ipe-predict natin yung Y given the X.
So, ang gusto nating malaman, ano magiging y kapag given yung x. Kaya x yung nandito. Mamaya, makikita ninyo kung paano natin gagamitin tong formula na to. But we need to compute first the a coefficient and b coefficient. On the other hand, predict x from y. So, given the scores sa y or the motivation, ano ang nagiging creativity. So, dito naman, iba ang gagamitin natin na pinaka-formula. Okay? So, dito, b coefficient muna. So, xy siya kasi predict x from y. Then, the raw score of the motivation or the y variable plus the a coefficient. Okay. So, ito ang formula na gagamitin natin sa dulo mamaya. Pero, we need to compute first the a coefficient and the b coefficient. Okay. Same na ko-compute natin, but magkaiba ang kanilang magiging formula. Okay. So, let's try muna yung predict y from x or predict natin yung motivation given yung score ng creativity. So, we need to compute first the a coefficient and b coefficient. Okay. So, again, number 1, first muna, compute muna natin yung b coefficient. Okay. So, the formula that we will use, b coefficient ng y from x is summation of xy minus summation of x multiplied by summation of y over n over summation of x squared minus summation of x squared over n. So, ang tip ko sa inyo, habang pinapanood nyo tong lecture video na to, isulat nyo na rin. Okay, para hindi nyo na balik-balikan pa. Okay. So, given this formula, so mapapansin nyo, parang ang dami niya, pero kung meron naman na kayong mga value dyan sa mga hinihingi na yan, madali na lang. Okay. So, if we get all the values nitong mga labels na to. So, summation of xy, 615. Okay, summation of x natin ay 87. Summation of y natin ay 100 over ang n natin ay 15. Okay. Then, sa baba naman, summation of x squared, 563. Minus summation of x mismo, tapos i-square natin yon. So, 87 squared over yung n natin, which is 15. So, mukha siyang mahaba-haba, no? So, unahin nyo muna, ito, multiply nyo to, divide nyo sa 15. So, unahin nyo muna yung mga nasa bracket. Tapos, ito, 87 squared, divide nyo sa 15. So, pag nakuha nyo na yung value nung nasa bracket, then, get the difference nung value ng summation of xy, tsaka
summation of x squared. So, pag nakuha na natin, the result would be, so medyo shortcut na, no? Pero, try to compute it manually ng per bracket, then get the difference, then divide it. Okay? So, kung kukumputin na natin to, makukuha nyo dapat ay 35. And dito, makukuha nyo ay 58.4. Then, the final result ng B coefficient would be, lalabas yan is 0.5993. So, pag ating i-round off ay 0.6. Always box your answer. Box yan. Okay, 0.6. So, nakuha na natin ang ating B coefficient ay 6.6 rather, 0.6. Okay. So, na-compute na natin yung B coefficient. Now is, we will go now to the A coefficient. Dito sa A coefficient, mas madali na siya pag na-compute nyo na yung B coefficient, of course. Okay, so ang formula ng A coefficient, ganito lang siya. Mean nung Y, okay, mean nung ating motivation, the Y variable, then result nung B coefficient, which is 0.6, then the mean of X, or the creativity. So, yun lang. Kunin nyo lang. So, ang mean ng Y ay 6.67 minus ang ating B coefficient ay 0.6 multiplied sa ating mean ng X 5.8. Okay. Then we will get the value of 3.19. Okay, so multiply nyo muna din, get the difference. We will now have 3.19 as our A coefficient. Okay. So, kapag ginamit na natin yung formula, kasi ito magiging 3.19 siya. Okay, so ang magiging final formula na gagamitin natin would be 3.19 plus 0.6 times the raw score. Okay? Tandaan nyo, ipe-predict natin yung Y given the score ng X. Diba? So, balikan natin yung ating, siguro later na lang yung buong table, no? Pero meron tayong mga nakikitang result na hanggang ang pinakamataas ay 9. So, let's imagine na 1 to 10 ang scores nun. So, kapag ang score, pag ang score ng participant or certain individual sa creativity ay halimbawa 6 yung nakuha niyang score sa X. So, ano ang magiging Y? Yun yun, ipe-predict natin eh. We want to predict. So, gagamitin natin yung formula na to. So, isa-substitute natin yung score ni X, okay, doon sa ating formula. So, given the score, magiging formula natin ay ito. So, kukumputin na natin. Pag kinompute natin, ang makukuha nating result ay 6.79. So, gagawin nyo muna, multiply nyo muna. Makuha nyo dito ay 3.6. I-add nyo sa 3.19, lalabas 6.79.
So, yan ang y, score ng y given the value ng x. So, kapag ang isang individual ay 6 ang nakuhang score, more likely ang makukuha niyang y ay 6.79. Again, this is not really accurate. This is just a prediction. Kasi sa statistics, meron naman din talaga tayong error 1, type 1. And type 2 error, but we will discuss it later on. Okay? So, yan ang magiging value niya. So, paano naman po kapag ang value niya ay 3? Ano magiging y niya? Ang creativity niya ay 3. Ano magiging motivation niya? Okay. So, ang gagawin nyo, papalitan nyo lang yung nandito. Same siya ng formula gagamitin. So, lagay nyo lang dito, 3. So, 3.19. Ano ang lalabas? O, type i-multiply ninyo yung 0.6 sa 3. Ang lalabas ay 1.8. So, pag in-add nyo yan, ang lalabas ay 4.99. Okay. So, yan ang purpose ng linear regression. Nalalaman natin ang value ng isang variable given the value of another variable. Given, again, na dapat correlated sila. Pag hindi correlated, wag na. Hindi pwedeng gamitan ng linear regression kasi walang sense na i-predict mo yung isang score sa isang score or isang variable sa isang variable kung wala naman silang association to each other. Now, let's move forward to the prediction of x from y. So, alamin naman natin yung creativity kung halimbawa given yung score ng motivation. Okay. So, balikan natin yung formulang gagamitin natin sa ating formulang gagamitin natin sa ating pag-predict. Okay, yung x, siyempre aalamin natin yung x, diba, given the y. So, b coefficient, ito yung raw score, plus the a coefficient. So, we will compute first the b coefficient, then followed by the a coefficient. So, b, okay, number 1, compute b coefficient. Okay. So, the formula would be b coefficient is equal to summation of x, y minus, so same din dun sa same din dun sa kanina, over n, summation of x multiplied summation of y over n. Pero dito, sa ilalim niya, summation of y squared, gagamitin, minus summation of y squared over n. Okay. So, i-substitute na natin ang mga value. 615 minus 87 100 over 15 over summation of y squared natin, 712 minus 100, which is summation of y natin, i-square natin yon, then over n, which is 15.
So, pag-compute natin, yan, computing yan, unahin nyo muna to, then divide 15, yung mga bracket muna, then get the difference. So, ang lalabas na B coefficient natin, ang ano kasi niyan, dito lalabas ay 35, dito ay 45.33, and the final B coefficient, the result is 0.77. Okay. Nakuha na natin yung B coefficient. At sunod naman natin yung A coefficient. Okay. Okay. Kung nabibilisan kayo sa pag-erase ko, i-pause nyo na lang yung video. Okay, so A coefficient naman tayo. So, ang B coefficient natin ay 0.77, right? Okay. So, ang formula natin ng A coefficient, again, mas madali kaysa sa B coefficient. Mas maikli. So, dito, min nung X minus yung B coefficient, tapos min nung Y. Okay. So, parang pinagbaliktad lang yung kanina, di ba? Sa formula ng A coefficient doon sa predict Y from X. Okay. So, substitute natin. Min natin ng X, 5.8. Minus ang B coefficient natin ay 0.77. Ang min natin ng Y ay 6.67. So, ang lalabas na result dyan ay 0.66. Okay. So, multiply, then get the difference. So, yan ang lalabas na result, 0.66. So, given the formula, mape-predict na natin ang X. Diba? Okay. So, kung ang score ni Y ay, sabihin na natin, okay, ang inaalam natin ay X, given yung Y. Ang Y, halimbawa, ay 9. Ano kaya ang magiging X niya? Kung ang motivation, ang score ng isang individual sa motivation ay 9, ano ang magiging X niya or creativity? Okay, so i-predict natin given this formula. So, ang lalabas na formula dito would be 0.77. X is equal to 0.77. Then the raw score plus 0.66. Okay, ito yung magiging formula. So, given the score of Y, ano ang magiging X niya? So, we follow this formula. So, 0.77 given the value of Y, 9 plus 0.66. Okay. So, ano ang lalabas kapag minultiply natin yung 0.77 sa 9? Ang lalabas ay 6.93. Ngayon, i-add natin siya ngayon sa ating A coefficient, which is 0.66. Ang lalabas ay 7.59. Okay, so, ang magiging X natin, predict natin 7.59. So, that is how we get linear regression. Pero pag kinompute natin yan, iisa-isahin natin yung value na meron tayo. Okay? So, let me erase this one. Okay, yung value ng X and Y, alamin natin, no? So, isa-isahin ninyo yun. Ito dapat ang lalabas na value.
Okay, so ito yung data na meron katulad nung ating nasa correlation. Yung mahaba, no? Ayan, di nakita yung sa dulo. Okay. Liitan natin konti. This is 6, 5, 6, 3. Then yung y natin, 8, 9, 3, 5, 9, 8, 8, 7, 4, 5, 6, 7, 6, 8, 7. Okay, so ito yung value ng x tsaka y natin. So, pag kinompute natin yung bawat predict ng y natin and x, so kung predict yung y given the x, ito ang lalabas ng mga value. 7.39. So, isa-isahin yan. So, again, ang formula na gagamitin natin would be A coefficient plus B coefficient x, given the x, and x, B coefficient multiplied by y plus A coefficient. So, ito, i-substitute lang natin yung mga value ng x at mga value ng y. So, 5.59, 7.99, 8.59, 7.39, 6.79, 6.19, 4.99, 4.39, 5.59, 7.99, 6.19, 6.79, and again 6.19. No. This should be 4.99. Wait. This is 3, so this should be 4.99. Yan. So, that is the prediction of the score of y given the x. Okay? And the x naman, using this formula, ito magiging result. So, baka yung iba nagtatanong sa inyo, bakit pa namin kailangan na i-predict kung may score naman na siya sa umpisa? Well, syempre, hindi naman sa lahat ng pagkakataon ay same respondent. Halimbawa, kung meron kayong ibang respondent, nagpa-test kayo ng creativity, maaari nyo ng same, same test. Malalaman nyo yung kanilang score or mape-predict natin yung score niya sa motivation. Kung established na naman na they are correlated to each other. Okay. 6.82. Okay. Pag 7 ang score, 6.05. Pag 4, 3.74. 4.57. Pag 5. Pag 6 ang score, 5.28, 6.05, 5.28, 6.82, and 6.05. So, yan ang lalabas na predictive scores. So, kung mapapansin nyo, hindi siya sobrang sakto, di ba? So, ito yung pinaka-score niya.
Okay. So, titingnan natin, diba? Hindi siya sobrang sakto daw. Ito, 5, 4.59. Pero, magkalapit somehow. Diba? Pero, hindi super or sobrang sakto siya. Okay. And, pwede rin natin i-predict yung score. Halimbawa, bawa 1 o walang may 1 dito or ano ba, 10. Wow, naka-perfect 10. What would be the X? So, magagamit natin to in those things na mahalaga na i-predict natin or ma-predict natin yung isang score to another score. Okay. So, that is how we compute linear regression and how we use linear regression. Again, the key word here is to predict. Lang yun, to predict. Okay, pwede kayo malito pala, pwede nyong isa-isahin dito yung mga computation. Halimbawa, i-substitute nyo. Okay, 3.19 plus 0.6. Tapos, ano yung value ng x? Pwede nyo isa-isahin dyan, tapos computein ninyo. Kahit dito, sa x, diba? Ang formula natin ay 0.77y plus 0.66. Okay, I hope you learned something today. Yan, ang mga paulit-ulit kong sinasabi, we use linear regression to predict and we can only use it if the two variables are correlated with each other. So, asahan ulit ang learning activity natin for this. I hope na may natutunan kayo, and kung meron kayong questions, so please, pwede kayong mag-comment mismo doon dito sa aking post. Okay? Kung may mga questions kayo or mga gusto kayong i-clarify about the lesson. Again, good day and God bless everyone. Bye!